pinaka last jud. Kita ko mahuman. Ano lang ni. Sudikan dito, dito. So, dito na lang ko. Para last. Tapos na. Malinis na ang ato. Wala na mga dahon-dahon dito, guys. I can't live without you. I can't breathe without your love. Andre ang sunset guys, umang hapon. Sunset. Diha nga portion wala pa na naman. Yung hadlok mo pala kung mag-ulog. Kasi nga hapon pila sa mga alas 4, alas 5, inana na diha. Tapos ang rainbow, doble ang rainbow. Pero naputol na siya, naputol. Tapos na. Ikaw kayo, pati kaya ng video. Bawa sa mga lamok. Hindi ko ang puko karon. Mamas.